si Teacher Melody at nandito po tayo sa ating storytelling dito sa Vival Group page. So, handa na kayo kasi ang kwento natin sa hapong ito ay masaya. Ito ay kwento ng magbe-best friend. Simula na natin. Ito na ha. Ang kwento na may pagkat na ang best friend kong si Rena. Isang kwento na sinulat ni Mark Norman Bukirin at ang mga guhit naman dito ay gawa ni John Patrick Ganyas para sa Chikiting Books mula sa Vival Group. So, handa na kayo? Simulan na natin. Ito na. Tuwing araw ng Sabado at kapag natapos na ang mga gawaing bahay, ay nagpapaalam na si Chari sa kanyang nanay. Nay, maaari na po ba akong pumunta kina Rian? Ang sabi niya, Oo anak, basta mag-iingat ka ha? at iwasan ang pag-uwi ng gabi ha. Ang pili ng kanyang nanay. Kaya, alis na kagad si Rian. Papunta na kay Chari. Kay, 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 kay si Chari pala. Papunta pala kay Rian. <laughs> Naku, excited ako sa gagawin ng dalawa. Si Rian kasi ay isang espesyal na bata. Masipag siya mag-aral. At mahusay siyang gumuhit at magkulay. Magaling din siyang umawit at sumayaw. Kaya araw-araw ay nasasabik si Chari na makikipaglaro kay Rian ipinagmamalaki niya ang espesyal niyang kaibigan. Yan ang guhit ni John Patrick kay Rian. Ito. Magandang hapon po, Aling Dara. Masiglang bati naman ni Chari kay Aling Dara, ang nanay ni Rian. Magandang hapon din naman, Chari. Ah, hinihintay ka na ni Rian sa kanyang kwarto. Punta ka na doon ang sabi pa ni Aling Dara habang naghahanda ito ng turon at sagot gulaman. Agad na nagmano si Chari kay Aling Dara. Pagkatapos, diretsyo na siya sa kwarto ni Rian. Inabutan niya ang kanyang kaibigan sa ibabaw ng kama. Dito kasi madalas na nananatili ang kanyang kaibigan. Nang nakita ni Rian si Chari, sabi niya, Chari! Halika! Halika rito! Nakangiting sabi ni Rian. Naku, Si Rian ay yan si Rian at ito naman si Chary. Ngayon, itong si Rian ay may kapansanan. Madalas ay nakahiga o nakaupo lamang siya sa kama o sa wheelchair. Malalambot, mahihina at hindi pantay ang kanyang mga binti. Ngunit si Rian ay na may na, na nakamamanghang talento. Makikita sa kanyang silid ay ang mga larawan. Mga larawan ng iba't ibang mga isda, korales, kabibe, at mga halamang dagat na kanyang iginuguhit. Ito na. Yan ang mga guhit ni Rian. Yan ang kabibe. Ay, meron pang balyena, oh. Meron pang sirena. Ano pa ba meron dyan? May mga isda. May mga halamang dagat. Ganyan ang parating ginagawa ni Rian. Guguhit siya naalala pa ni Chary nang minsang nag-usap sila ng nanay niya tungkol kay Rian. Ipinaliwanag ng kanyang nanay tungkol sa kanya ang kalagayan ni Rian. Kasi Chary nagkaroon kasi si Rian ng polio noong maliit pa siya. Hindi na po ba siya makakalaka din ay? Ang tanong pa ni Chary. Ang lungkot naman ng kanyang buhay. Hmm? Huh? Aba, bakit naman malungkot, anak? Kung pwede namang maging masaya, di ba? Diba? Maraming katulad ni Rian, pero hindi sila nawawala ng pag-asa sa buhay. At saka na ka, ikaw ang kanyang best friend, ba? Diba? Oh, napaisip si Charie, Hmm, oo nga. Ano kayang magandang gawin para matulungan ko si Rian para mas maging masaya pa siya? Kayo, kung kayo ang best friend ni Rian ano ang gagawin nyo para maging masaya pa yung best friend ninyo Sige nga mag-isip nga kayo ng mga magagandang gaw gawin Ito na Muling naisip ni Chari ang munting pangarap ni Rian na maging isang sirena Kaya gagawa siya ng paraan upang matupad ang pangarap na yon. Mula sa kama ay inalalayan niya si Rian upang makatayo sa wheelchair ibinigay niya rito ang isang kahon na kulay berde. Ayan, nagbigay siya ng kahon kay Rian. At tinanggap naman ni Rian ang kahon. Mula sa berding kahon ay kinuha ni Rian ang dalawang nagagandahang buntot ng sirena. Yari ito sa mga lumang kumot na ginupit-gupit at tinahi para maging buntot ng sirena. Dinisenyohan din nila ito ng mga kaliskis na aluminyo na iba't iba ang hugis. Kaya nakabuo na magagandang buntot. Ilan? Ilang buntot? Isa at dalawa para sa magbe-best friend. Eto na. Sa tulong ni Aling Dara ay isinuot nila ang mga buntot. Maingat na ilipat nila si Rian sa swimming pool. Inilugay at sinuklay din ni Aling Dara ang kanilang buhok mukha na nga lang talaga sila mga tunay na sirena. Sabi pa ni Aling Dara, hmm, parang may kolang pa. Pumasok sa bahay si Aling Dara. Pagbalik niya ay may daladala na siyang isang maliit na supot. Ano kaya laman ng supot? Kinuha niya mula sa loob nito ang dalawang munting surpresa. Dalawang surpresa na naman. Ayan. Eto, eto sila sa swimming pool. Ang dalawang mag na parang sirena, di ba? Ayan sila, o. Oh. Ayan, gumawa ako ng tiara para sa inyong dalawa. Hawak ni Aling Dara ang dalawang tiara na yari sa maliliit na kabibe. Tuwang-tuwa si Chari at Rian. Sabi pa nila, Ang oh, ganda! ang oh, ganda-ganda! Sabi na mag -bestfriend. Isinuot nila ang tsara at lalo pang magmukha, nagmukha silang tunay na prinsesa ng karagatan. Sinimula na nilang lumangoy nang lumangoy para na silang mga sirena. Naging malawak na karagatan ang swimming pool at lumitaw sa iba't ibang bahagi nito ang iba't ibang makukulay na isda, magagandang mga kurales at mga kabibe at iba pang halamang dagat. Ay nako, nakarati, narating pa nila ang iba't ibang panig ng malalawak na karagatan. Nakipagkamay sila sa mga pugit at pagong, nakipagkantahan sila sa mga dambuhalang balyena. Oh, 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 Siguro ganun ang tunog nila. Nakipagsayaw pa sila sa malilikot talimangut sugpo. Nakipaghabulan sila sa mga mapaglarumpagi at pating. Nakipagkwentuhan rin sila sa iba't ibang uri ng isda tuwang-tuwa si Rian sa kanilang paglalakbay at ang kanyang pangarap na maging isang sirena ay nabigyan din ng katuparan. Yan ang nakita ng nating lahat na naging maging masaya. Naging masaya ang hapon ng magkaibigan. Pwede ba kaming sumali? Ang sabi ng isang pamilyar na boses. Lumingon si Chary at si Rian. Aba, nanay! Nandito nanay ko! Masaya, masayang sigaw ni Chary. Naghanda kami ni Tita Dara mo para sa araw ng inyong koronasyon bilang mga sirena. Ang nakangiting sabi pa ni Aling Lita na nanay ni Chary. Ayan ang dalawang nanay ng dalawang bata. Si Aling Lita at si... At nandiyan dyan din ang dalawang magbe-best friend na sirena na si Rian at si Chari na sorpresa ang dalawang bata. Itinampisaw pa nila ang kanilang mga buntot. Dinala ng kanilang mga nanay ang inihandang gin ginataang mais, ang turon, at sagot. At syempre pa, nakasuot din ang dalawang nanay na koronang yari sa makukulay na kabibe. Kunwari ay sila naman ang mga inang rena ng karagatan. At maya-maya ay pinagsaluhan na nila ang kanilang merienda. Kaya, dyan nakita natin ang isayang, ang isang masayang maghapon ng mag na si Chary at si Rian na sa kanilang imahinasyon, sila ay mga, ano uli mga bata? Mga sirena. At dyan nakita natin ang kanilang mga buntot. Masayang-masaya si Rian Ramdam na ramdam niya ang pagmamahal na ibinibigay sa kanya ng kanyang kaibigan. Salamat, Chari. Tinupad mo ang pangarap kong maging isang sirena, sabi ni Rian. Siyempre, best friend mo ako, di ba? Sabi ni Chari. Siya nga pala, ano naman ang susunod nating paghahandaan? Hmm, sabi ni Rian. Dapat? Hmm, alam ko na, dapat maging astronaut naman tayo. Ha, sagot naman ni Chari. Oo oh, nga, no. Haba, masaya yun. Sige, gawin natin. Sa susunod, ha? At dyan natin nakita ang kasiyahan na bumabalot sa dalawang magkaibigan sa ating kwento na may pamagat na ang best friend kong si Rena. Isang kwento ng magkakaibigan na si Chari at Rian na sinulat para sa atin ni Mark Norman Bukirin at mga guhit naman ay gawa ni John Patrick Ganyas para sa Chikiting Books ng Vibal Publishing. Mga bata, sana nagustuhan nyo ang ating kwento sa ngayong sa hapong ito. Pero maliban doon, nako, alam ko may nanonood ng mga bata. Katulad na lang ni Alessi, yung daughter ni Mommy Beth, at saka si Rosie na uh, from Tabuk City. Hi Rosie! At dyan din po si Teacher Ami ng Meridian International School. Hi po sa inyo at saka sa lahat ng mga bata sa Meridian. At nandyan din po si Maria Cristina Roque at ang kanyang dalawang dalawang sirena na si Isabel at saka si... Mm, ano nga yun? Si Estela. Tama ako. Ayan. At saka yung mga taga-vival. Hello po. Sana po maging masaya din kayo kahit na pang ilang araw na natin na quarantine. At saka, sama din natin si Michelle Ann Flores, si Mary Ann Ramos, at saka yung kanyang kapatid, at si Yen Del Mundo. Naku, hi po, teacher Yen! Kamiya, komiya! At saka si, si Tita Irish Shell, at saka si Tita Honey jo, at saka yung kanyang mga bagets. Hello po sa inyo! At saka si, si Tita Nini, at saka yung, si, si Julia, at saka si Jacqueline. Naku, marami pa po, po ba nanonood dyan? Sino pa po, po ba? Sandali lang. Meron pa. May sinusulat pa si Tito Roy. Sandali ha. Eto pa. Si, si an Sevilla. Kumusta po kayo? Daughters ni Mami Binilda. Hello po sa inyo. Naku, mga bata. Sana po, huwag nating isipin na sa mga pagkakataong ito, wala tayong magagawa na babagot. Katulad po ni Rian sa ni Chari, gawa po tayo ng ating mga Pagpaganahin natin yung ating mga imah imahinan. Ang ating uh, pagtigil sa bahay. Na wag nating isipin na para tayo nakakulong. Hindi naman ganun eh. Mag marami ang magagawa. Hindi lamang kain, tulog. Meron din magagawa. Katulad na lang nito. Naghanda si Tita Melody ng, o si Teacher Melody niyang, pwede nating kukulayan. Kasi sa librong ito, merong mga mga ginuhit si Tito John Patrick Ganyas na yan, eto si Chari tsaka si di ba? Gumawa naman ako ng isang drawing gamit ang mga mga uh, mga lumang kalendaryo. Katulad nito, tingnan, lumang kalendaryo na yan. Pero, mga lumang kalendaryo yan pero ginamit ko. At gumawa ako ng guhit ng mga sirena na si Chari Ah, si Rian pala at saka si Chari. Kaya, gawin nyo ha. Gawin natin ngayon. Pwede kayong gumawa ng sarili yung mga sirena. At pwede tayong magkulay. Pero unahin muna natin. Paano ba gawin ng kaliskis? Katulad nyo, no? Gawa tayo ng mga kaliskis, ha. Yan. Ganyan, gawin natin yung kaliskis. Yan. Punuin natin ng kaliskis yung bawat buntot. Okay. Yan. Okay. Nakagawa ba kayo ng mga Yan. ayan, Okay, malapit na. Yan. At hindi lang dyan magtatapos, dapat din kulayan natin katulad nito. Kukuha ako ng kulay green o kulay berde, okay? Light green para lagyan natin ng kulay yung mga kaliskis. Yan cookies. Kulayan natin. Okay? Kumagawa ba kayo? Gawin nyo ha? Para masaya rin yung after storytelling natin. Sige, gawin nyo. Okay, yan. Okay. Tapos, tapos kung meron yung ibang mga kulay, Katulad nitong, o uh, may mga ibang pangkulay, pwede pong gumamit din po ng mga colored pencils, mga crayons, katulad dito, may malalaking crayons po dito. So, pwede rin gamitin ito. Gumamit kayo niyan, kulayan nyo, yan, kulayan nyo, kulayan nyo yung mga kaliskis. Yan, mga bata, kulayan nyo ha. Yan. At, pagkatapos niyan, ay, naku, maging, ma maging makulay ang mga sirena ninyo. Pero, katulad nga ng sabi ni Rian at saka ni Chari, ano sabi nila sa kwento nila kanina? Pinagkahinasyon, ba diba? At inisip nila na susunod na laro nila ay magiging, ano uli sila? Magiging astronaut. Kaya, pwede uli gumawa maliban sa mga sirena. Ito so, mga sirena na ginawa natin. Gawa naman kayo ng mga astronaut, ito, gumawa ako ng mga astronaut, oh, At pwede nyo, yan, gawa kayo ng kulay ng kalawakan. Ito, kulay ng kalawakan, ano kayang kulay ng kalawakan? Pwede pong, pwede bang blue? O, oh, sige, gawa natin yung blue, ha. Yan, gawa natin yung blue. Yan, kulay ng kalawakan. Ginawa ni Teacher Melody ng blue. Ang background ng kanyang mga astronaut. Eto ha, tingnan nyo mga bata. Kulay-kulay. Kulay-kulay dito sa kabila para lumitaw ang ating mga astronaut. Eto. Ayan, gumawa ako. Gamit ang kulay blue na crayon. Kinulayan ko ang mga astronaut ko. Eto pala, ang magbi best friend ko mga anak. Si Ate Tabi at si Ate Marky. Yan sila. Ngayon, mga bata, pwede din kayong magkula maggawa ng mga guhit kat gamit doon sa ah, hango doon pala sa mga nabanggit natin sa kwento, di ba? Sabi natin yung mga ginuhit ni Rian, ay yung mga uh, may balyena, merong alimango, may pugita, merong pagong dagat, meron ding mga kabibi, kaya gumawa rin ako. Yan, gumawa ako ng balyena malaking malaking balyena. Gumawa ako ng pagong. Gumawa ako ng ng isang octopus. Gumawa rin ako ng alimango at mga kabibe. Kaya pwede niyong gawin 'yan. Yung mga kabibe, madali. Yan yung pinakamadali niyong gawin para lang siyang para lang siyang daliri. Ganito lang mga bata, oh. Kanyan ha. Gawa kayo ng linya. Tapos ganun. Ganyan. Yan na ang parang kabibi, di ba? Yan. Ulitin ulitin natin, ha? Ulitin natin. Yan ang mga kabibi na ginuhit ni Rian. So, pwede niyong gawin yan at pwede niyong kulayan. Kayo mga bata, marami tayong magawa pag ito ay isang masayang gawain kasama natin yung mga taong malapit sa atin tulad ng mga best friends natin pero yung mga best friends natin sa kanya-kanyang bahay sila di diba? kaya ang magiging best friend natin ngayon sa bahay natin walang iba kundi sila mommy o si mama si daddy o kaya si papa o kaya si ate o kaya si kuya o kaya kahit si si si, si ate si yaya o kaya yung mga tao sa paligid natin alam mo sino man yon basta magsama-sama, maging masaya. Yan ay makakadulot ng kasiyahan para sa atin, katulad din sa kwento natin ng best friend ko si Rena. Mga bata, meron pa rin pala tayong gagawin, maliban dun sa pagguhit at sa pagkulay natin. Meron din tayong mga salita na gusto kong ipakita sa inyo. Katulad na lang ng salitang, nung si, si, eto si, ang mga salitang Rian at Chari sila yung magkakaibigan, di ba? At ito ang salitang gawaing bahay. Gawaing bahay o yung mga ginagawa natin sa kabahayan katulad na lang ng ano yung mga gawain bahay na alam nyo? Yung pagliligpit ng kinainan. Tama. Yung paghuhugas ng plato. Tama. Yung pagliligpit ng inyong kama. Pagkagising sa umaga. Tama. Yung pagwawalis sa bahay. Diba? Diba? yun yung mga gawaing bahay. O sa Ingles na tinatawag natin na chores. Yan. At maliban dyan, ay nakita natin, narinig niyo mga salita na nabanggit ni Teacher Melody, Teacher Melody yung salitang kapansanan. Ang salitang kapansanan ay tungkol, ay, ay, ang ibig sabihin nito ay yung merong um, nangyari sa isang tao, ito man ay inborn or innate or ito man ay nangyari sa kanya sa pamamagitan ng isang aksidente o hindi magandang um, uh, siguro yung mga hindi magandang nangyari sa kanyang pangangatawan yan ay na nakakadulot ng kapansanan o sa ingles mas mainam ito tinatawag na hindi disability kundi differently abled or merong special needs yan yon kapansanan yan ang nangyari kay Rian at isang salita din na narinig ninyo ay ang salitang polio. Yan. Ito ay isang sakit, mga bata. Ito ay sakit na na nakukuha natin sa virus katulad ng virus na na umiikot ngayon sa ating mundo pero ito ang san, ang nangyayari sa isang tao na nagkakaroon ng polio ito ay naghihina ang kanyang mga extremities o yung mga binti niya nanlalambot at nanliliit kaya nagkakaroon ng hindi, ng pag, hindi pag uh, magandang uh, yung yung hindi siya nakakalakad pala. Yun yung nangyayari sa isang bata na nagkakaroon ng polio. At kadalasan, alam mo yung mga bata, ang polio ay nangyayari sa mga bata o tinatamaan ng mga bata na zero to five years old. Kaya dapat talaga, kaya sinasabi na magpapabakuna laban tayo sa sakit na polio. Kasi ang polio din, sabi nga ng mga doktor, pag hindi naagapan ay nakakamatay. At ang magandang balita dito ay dapat ito ay na na, resto sa pagbabakuna at maliban dyan sa magiging pag ikaw ay magiging malinis sa pangangatawan. Kaya katulad din ng COVID virus na yan, di ba? Paano natin sinusugpo yung naglilinis tayo at naghuhugas tayo ng ating mga kamay. Okay, ilan uling segundo mga bata? Yung sabi paulit-ulit sa atin ng na mga nanay, tatay at kahit sa Facebook at sa social media, ilan uling segundo? 20 minutes. Huwag bibilisan. Huwag din. 20 seconds pala. Sorry po. 20 seconds pala. Huwag bibilisan. Huwag iiksi ha? Yan ang sakit na polio. Ngayon, narinig nyo rin ng mga salitang katulad ng sirena or mermaid. ba? Diba? Sila ang mga ang mga um, mga creatures o mga pinapaniwalaan na nakikita daw sa karagatan na, na merong mga buntot kalahati ng kanilang katawan yung pababa ay buntot ng isda at ang kalahati naman ay katawang tao yun ang pinapaniwalaan ng iba yung mga sirena o tinatawag natin sa ingles na mermaids at sabi ko nga buntot ano ang salitang buntot eto ay salita na nagsasabi sa atin na merong mga ha? Na nakikita ito sa kalimitan sa mga isda. Yan. Yan ang buntot. Okay? Or tail. Okay? Yan. Yan. Pag sinasabing buntot ng isda, ganyan ang dating. Pero, meron ding mga hayop na may mga buntot, di ba? Tulad nila ng ano? Hmm, laan nyo ko na to. <coughs> ano yun? Aso. Ah, ito. Ano to? <coughs> Ano yan? Pusa. Ito pa, ano pa? Ito. Ano yan? Kabayo. Tama. Ilan din yun sa mga hayop na merong buntot or tail. Ano pa ba ang mga, mga salita natin? Ito pala. Malungkot. di ba? Sabi ni Chary, Ay, nakakalungkot naman yun. Pero sabi ng nanay niya, hindi naman kasi merong mga tao na nagbibigay ng kasiyahan kay Rian katulad na lang kay Chari di ba para maging masaya siya yan eto ang salitang malungkot or sad ito naman ang salitang masaya o happy sa ingles yan ano pa ba yung mga salitang narinig nyo mga bata na nabanggit ni teacher Melody um ay tama ito nabanggit natin yung buntot di ba pero dahil nga, sabi nga natin, gumawa sila ng buntot ng sirena, meron ding mga kaliskis. Yan. Ano yung kaliskis? Yun yung nakikita natin pag tayo ay nakakakita ng isda. Yun yung mga kaliskis. Ito yun. Kaliskis or scales. Yan. Kaliskis or scales. Yan. Mga bata. Ano pa ba? Meron pa. Um, ito, gawin natin to ha. Pakita ko sa inyo to. Alin dyan ang balyena? Turo nyo nga. Balyena. Yan ang balyena or whale. Ito naman. Pogita. Yan ang pugita. Okay? Yan si pugita. ilang kaya ang kamay ni pogita? Bilangin kaya natin. Sa, dalawa, tatlo, apat, Lima, anim, pito, walo, siyam, ay, walo lang pala, sorry po, siya walo lang, okay. So, ito si balyena or whale, ito naman si pugita or octopus, yan. Ito pa, gawa pa tayo ng uh, mga ibang salita. Ito yung kabibe, ayan yung kabibe, yung kabibe. At sya ka yung mga corales. Yung corales, yung corals. Hindi ko pala nagawa ang mga corales dito. Pero corales o corals. At yan ang mga kabibe. Yan sila. Kabibe. Okay? Ano pa? Ito pa. Ito ang pagong dagat. Or sea turtles. Pagong dagat. At ito naman si Ali mango Yan si Alimango. Yan ang Alimango. Yan. Okay. At ano yung mga seaweeds? Ang tawag sa kanila sa Filipino ay halamang dagat. Yan. At ang ocean mga bata, ang salitang ocean sa Filipino ay karagatan. Yan. Karagatan. Marami na kayong natutunan ng mga Filipino words ngayon, di ba? Kaya, gawa rin kayo ng ganito mga cue cards. Ito, gawa ko lang siya sa mga recycled na mga boxes, so, oh, para hindi kayo masyadong mahihirapan. Kaya yan, may halamang dagat, may karagatan, may pagong dagat, alimango, may corales, kabibe, may balyena, pugita, may kaliskis, may buntot, may sirena. Ayan. Kaya, eto pa, huling-huli, kasi ba diba, sa ating kwento, binigyan sila ng kanilang nanay ng mga tinatawag na tiara. Ayan ang tiara na suot-suot ni Rian at saka ni Chari. Ito ang salitang tiara. Yan. O sa Ingles ay tinatawag din na corona. Kaya mga bata, yan ang ating masayang kwentuhan ngayong hapong ito. Sana po magkakasama po ulit tayo sa iba pang mga kwentuhan dito sa Vival Group. At dahil nga merong corona chara sila chari, gumawa rin ako ng sarili kong headband na merong mga perlas na parang corona na rin. Mga bata, sana po'y naging masayain 'yong hapon. Nako, pabatiin ko rin po lang si Sir Jed Marinas. Hi, Sir Jed, ng Vibal. JK, Iking, na-miss na kita. Sana magkita ulit tayo. At saka si Tita Honey Jew, at saka si Tito Toto, Gisena, at ang kanilang mga anak. Ay, hi, Sir Ray, Buffy. At si, of course, yung gumawa ng kwento. Si Kuya Norman Bukirin, ang nagsulat ng kwento. At nanood din yata si John Patrick Ganyas, at saka si Teachers Teacher Christian Sullivan, Shout out daw po para kay Bian Lorenzo, kay Bini Lorenzo pala, at siya kasi Marcel Villalobos. Nako, maraming salamat po. At maging ano din po sa, kay ano din pala, kay Tita Enoy Feriol at si Jonah Geronimo si Melissa Odonio Naval. Nako, ang dami pa yata ng bata. Yung mga bata mula sa Batanes. Nako, hi po sa inyo. Mula hanggang doon sa kaduluduluhan po ng Tawi-Tawi. Sana po ay nakinig kayo sa aming kwento. Kasi po, ito po ay para po magbigay sa inyo ng kasiyahan sa pagkakataong ito. Mga bata, alam natin na nagtataan tayo ngayon sa isang krisis. Isang krisis na hindi natin nagugustuhan na dinudulot sa atin ng isang virus katulad ng COVID. At katulad din ng nangyari kay Rian sa ating kwento, yung polio. Pakatandaan po natin na sana po sa pagkakataong ito, ang tanging ding maitutulong natin para sa mga mga nasa frontliners or yung mga nasa tao sa labas ay dapat alagaan din natin ng ating mga pangangatawan. Sabi ko nga kanina, paano man, ito, da, ito nga ay linisin natin ng na maigi ang ating mga katawan. Maligo tayo at higit sa lahat, huwag magtipid sa paghugas ng kamay. Kahit anong mangyari, hugas kagad ng kamay. Kahit humawak na anuman ang hawakan sa labas o sa kahit sa loob man ng bahay, hugas pa rin ng kamay. At huwag humawak sa ating mukha ha? Humawak. Huwag hawakan ang ating mga mata ang ating ilong at ang ating mga bibig. At kung mangyari man yon, anong gagawin uli? Hugas ng kamay. Maghugas ng kamay, maghugas ng kamay, huwag magtitipid, maghugas ng kamay. Dapat ganun, okay? Tandaan natin para iwas sakit, katulad ng COVID-19 or kahit polio man, kahit anumang sakit na nandiyan, talagang mas mabuti tayo ay maghugas ng kamay at mag ng proper hygiene. At sana din po, hindi lang 'yon. Sana din po dapat mag din tayo ng kindness sa bawat isa. Alam natin na sa panahong ito, mahirap talaga ang dinadanas natin. It would just take a few messages of like, "Hi Mommy, hi Daddy, kumusta po kayo?" O kaya sasabihan natin ng ating mga ate o mga kuya sa bahay, salamat po. At saka, sasabihan din natin po ng, ay, alam niyo po, mahalaga po kayo sa akin. Sabi nga natin, at sabi nga nila sa atin pala, kindness begets kindness. This is the time to really show that. Huwag po niyong tipirin yun. Libre po yun. At isa pa, eto ha, libre pong umiti. Kaya sana po, ngitian din natin kahit sino man na pwede nating makasama o makikita kung lalabas man tayo ng bahay, ngumiti po tayo. At, wag na wag nating kalimutan din na tumawag sa ating Panginoon ng tulong sa pagkakataong ito. Mga bata, salamat po. I will take this opportunity to thank my husband, si Tito Royce, ang anak si Tabi at si Marky dahil tinulungan nila ako sa pag-set dito sa atin pong live storytelling at salamat din kay Sir Paul at kay Ma'am Rio maraming salamat sa pagkakataon ito maraming salamat sa Vival maraming salamat kay Tito Norman, Bukirin sa pagsulat ng mga ganitong kwento at kay John Patrick Ganyas sa pagguhit ng mga ganitong kwento. Maraming salamat po sa lahat ng mga manunulat. Maraming salamat sa lahat ng mga nagguguhit. Alam natin na sila ay nakapagdudulot ng kasiyahan sa ating lahat. Maraming salamat sa kanilang lahat. At maraming salamat po sa lahat ng taong nanonood ngayon. Huwag po nating uling kalimutan. Hikit sa lahat, magpasalamat tayo dahil Maraming bagay ang nakikita natin ngayong mahalaga sa ating buhay. Pero bago yon kay Christian Andre Sullivan, salamat din po sa pagtangkilik. Mga bata, maraming salamat. At kay Maya, kay, kay Maya, yung anak ni Miss Ava, thank you very much. Mga bata, maraming salamat. Tandaan ninyo, pwede kayong magkaroon ng best friend na sirena si mami man o si daddy man o si mga kapatid o kuya man niyo or ate o sino man. Tandaan, ang gamit lamang dapat ay imahinasyon. Kaya, huwag tipirin. Huwag maging matipid sa imahinasyon. Kaya, maging masaya at maging masaya tayong lahat sa pag ng mga libro sa paggawa ng mga, mga art ah uh, art um, mga paguguhit natin o mga artworks natin pala sorry ah, kinakabahan ako eh mga artworks natin ginawa ko po yan eto din po, gawa din po ni Teacher Melody at yan, gawa din ni Teacher Melody kaya yan para sa inyo lahat ito mga bata kung gusto niyo po na i-forward ko sa inyo ito, pm lamang kayo ha, para may forward ko sa inyo lahat ito. Muli, maraming salamat sa mga mamis, mga daddies, mga titos, mga titas, mga atis, mga kuyas, at mga kabataan na nakikinig sa atin ngayon dito sa ating Vival Storytelling Time or Story Arts Time. Thank you again. Muli, ako po si Teacher Melody o si Tita Melody na nagsasabing maraming salamat have a happy and a fruitful Sunday. And make sure, huwag kalimutan, magpasalamat parati. Paalam!